More states reaching breaking points as a coronavirus pandemic hits new highs. The U.S. reported more than 100,000 daily cases for Hi, the hello po sa last lahat. Magandang araw. Luzon, Visayas at Mindanao at sa ating mga OFW dyan na sa ibang bansa. Sana po ay nasa mabuti kayong kalagayan. So, dito naman ako magbibigay sa inyo ng kaalaman at information about science. So, ang ating pag-usapan ngayon mga guys ay ito po ay nangyayari na sa ating panahon ngayon. Ito ay nagdudulot ng malaking problema sa ekonomiya sa buong mundo at sa hanap buhay ng mga tao. So, pero bago po natin pag-usapan yan mga guys, inanyahan ko po kayo na sa hindi pa nakapag-like and subscribe sa aking channel, pakipindot na po yung subscribe at saka yung bell notification para ma-notify kayo sa mga bago kong video na i-upload. So, salamat mga guys. So, bago natin talakayin yung topic natin mga guys, mag-share muna ako ng Bible verse. So, kinuha ko ito sa Book of 1 Chronicles chapter 16 verse 14. Ang nakalagay doon mga guys, He is the Lord our God. His judgments are in all the earth. So, ibig sabihin mga guys, ang Panginoon, ang kanyang hatol ay sa lahat ng tao dito sa mundo. Because, sabi doon, He is Lord and our God. So, siya ang nagmamayari sa atin. Siya ang nagmamayari sa buong mundo mga guys. So, kahit anong oras, pwede niyang kunin. So, ganyan mga guys. So, ngayon guys, pag-usapan na natin ang dapat pag-usapan. So, ang ating topic ngayon mga guys ay ano ba ang virus? So, dahil ito ngayon ang nangyayari sa ating lipunan or sa ating bansa, di lang sa ating bansa kundi sa buong mundo. So, ito na guys, ang virus guys is an submicroscopic infections agents that replicates only inside the living cells of an organism. So, ibig sabihin ng virus mga guys, ito ay microscopic agent. So, ibig sabihin, hindi ito makikita sa ating mga mata, bagkus ito ay makikita lamang sa microscope. So, ito ay pinakamaliit na hindi natin makikita sa ating mga mata. So, ibig sabihin ng submicroscopic mga guys, mas maliit pa sa mga bakterya. So, ganyan mga guys. At saka yung virus mga guys, ito ay re-replicates lamang. Ibig sabihin ng replicates mga guys ay dumadami sa living host. Ibig sabihin sa living host mga guys ay sa kanyang tinatamaan na mga cells. So, for example, sa cells ng tao mga guys, itong virus cells mga guys ay mag-replicates lamang ito o dumadami kapag kapag ito ay nakapasok sa ating cells. So, ganyan mga guys ang virus. Every cell in your body is a tiny factory, constantly making proteins. Your genetic code, or DNA, directs every activity. Protein-making machinery in the cell reads the cell's own DNA and makes sure the cell proteins go where they're needed. Viruses have their own genetic code, but they don't have the machinery to copy their DNA. So viruses need your cell's machinery to reproduce themselves.
A virus starts this process by using the keys on its surface to gain entry. Like a Trojan horse, it enters the cell. The virus releases its own DNA into the unsuspecting cell and hijacks the protein-making machinery. Now, this vital cell function becomes an assembly line for new virus particles. No longer in service to your body, the cell now serves the virus, manufacturing thousands of new virus particles, which are released to enslave more cells, thousands and thousands more. Bago natin talakayin ng lubusan ang virus mga guys, ay i-define muna natin yung mga parts ng virus mga guys, kasi yung virus mga guys, katulad ng ating katawan, meron din niyang mga parts. So ang una mga guys ay capsid. Ang capsid mga guys, it is the protein shell of a virus enclosing its genetic material. So ganyan mga guys ang capsid. Sa eggshell pa guys, for example sa eggshell or sa itlog mga guys, ito yung white, yung pinakauna, yung nag protect sa egg yolk. Yun mga guys, yung hard shell. Yun yung halimbawa ng capsid. Next is viral envelope. Ang viral envelope mga guys, it is protects the genetic materials in their life cycle, so when traveling between host cells. So ang viral envelope mga guys, or envelope, hindi yung envelope na nilalagyan natin ng mga documents mga guys, hindi. Envelope, ito po yung nagpo-protect ng sa virus for their life cycle to traveling between host cells. So ganyan mga guys. Next is lysis. Ano ba yung lysis mga guys? Yung lysis mga guys, it is the process when breaking down of the membrane of a cell, host cell. So ito yung process mga guys when virus penetrating or hijacking our host cells or sa host cells mga guys. Ang tawag ko doon ay lysis. So ganyan mga guys. Ang DNA virus. Ang DNA virus mga guys, ito yung tawag natin is a virus that has a genome made of deoxyribonucleic acid. Deoxyribonucleic acid. Ganyan mga guys. Ang virus pala ay nagkukontain din ng DNA. Katulad natin, genetic materials yung tawag sa biology mga guys. Genetic materials. Next is RNA virus. Ang RNA virus mga guys is a virus that has a genome made of ribonucleic acid. Ganyan mga guys. So ang virus pala ay meron siyang dalawang genetic materials, yung DNA at saka yung RNA. So ganyan mga guys. So guys, yung virus mga guys ay nabubuhay yan kahit wala siya sa host cells. Pero pag nandyan na siya sa host cells mga guys, tulad na lang ng pag pumapasok na siya sa ating katawan or sa ating cells, doon na siya dumadami, kasi doon siya kumukuha ng mga pagkain niya sa ating cells. Unti-unti niyang pinapatay yung ating cells sa process na tinatawag natin na lysis. So ganyan mga guys. There are two mechanisms by which enveloped viruses enter host cells. In one of the mechanisms, the virion attaches to host cell receptors by specific proteins on its surface called spikes.
The envelope of the virus fuses with the plasma membrane of the host, and the nucleocapsid is released directly into the cytoplasm. The nucleic acid then separates from the protein coat. In the second mechanism, the enveloped virus adsorbs to the host cell by specific proteins on its surface, and the virion is taken in by endocytosis. In this process, the host cell plasma membrane surrounds the whole virion and forms a vesicle. The envelope of the virion then fuses with the plasma membrane of the vesicle, and the nucleocapsid is released into the host cytoplasm. The capsid protein is then removed, releasing the nucleic acid of the virus. A naked virion also enters by endocytosis. Since the virus has no envelope, it cannot fuse with the plasma membrane. After being engulfed, the viral nucleic acid is released from the endocytic vesicle. The nucleic acid then separates from the capsid. Ibig sabihin guys, ang virus guys, nagre-replicates lang ito kapag nakapasok na sa host cells. Halimbawa na lang sa ating cells, pag ang virus guys ay makapasok sa ating cells, dyan, unti-unti niyang i-attack, penetrate, at saka pagtapos ng penetrate mga guys ay magproduce siya ng new capsid. Ang new capsid yung protein shell. Pagkatapos niya mag-produce ng protein cells, magre-reassemble na yung mga materials ng virus, tapos magbubuo siya ng new virus at saka mag-replicate at yun, dumami yung virus mga guys. Kaya yung cells natin unti-unting namamatay. So yung tao guys, pag meron yang nakapasok na virus sa kanyang cells, ay unti-unting humihina yung katawan. Kasi yan, yung topic natin na yung virus guys ay unti-unti niyang pinapatay yung ating cells at loob ng ating katawan. So mabilis ang itong pagdami ng virus guys. Kasi yung virus, sabi ko na kanina, ay mabilis itong nagproduce sa host cells, kasi diyan sila kumukuha ng mga pagkain nila guys. So, next, paano ba prevention and how to cure diseases caused by viruses? So una is vaccination. So yan ang pinakamabisang paraan. Next is avoid touching surface in public. Next is disinfect surfaces. Next is wash hands with soap and water. 4 is sanitize alcohol-based hand rubs. So, ganyan mga guys ang pag-prevent sa diseases caused by viruses. So, how they transmitted in human guys? Paano siya nagtatransmit? Una ay yung pagsasalita or talks. And mga guys, pangalawa is sneeze or yung pangatching mo guys. Pangatlo is cough or pag-ubo mo guys, producing saliva. Yun ang tatlong causes kung bakit nagtatransmit yung virus sa ibang organism o sa ibang living things. Ganyan mga guys, yung talks, sneeze, at saka yung cough. Yan guys. So paano ba nabubuhay ang virus sa outside host or sa environment mga guys? Ang virus mga guys ay meron siyang katangian na mabubuhay siya ng matagal sa mga things or sa outside environment. So may ipapakita ako sa inyo ng mga
sample kung ilang oras, ilang araw siya mabubuhay, guys. So makikita nyo dyan sa sample na ibibigay ko, guys. So ganyan mga guys, sana ay may nakukuha kayong kaalaman at information about viruses. So kasi ito ngayon ang pinaka crucial na issue sa ating bansa, hindi lang sa ating bansa kundi sa buong mundo. So ganyan mga guys. Salamat sa pagmunood mga guys. Thank you. God bless.